Ibinulgar ni Bicol Saro Representative Tere Ridon ang umano'y problematic flood control project sa Davao City at Davao Occidental, kabilang ang tinatawag niyang mga proyekto na hanggang ngayon ay signage lang. Sa isang press briefing, sinabi ni Ridon na base sa ulat mismo ng Department of Public Works and Highways, may mga flood control projects na nakatakdang sanang simulan noong Pebrero pero wala pa ring aktwal na konstruksyon. Ilan sa tinukoy niya ang flood mitigation structure na sinimulan umano noong 2022 pero nananatiling hindi tapos at billboard lang ang makikita sa site. Mayroon din anyang proyekto sa barangay Katalunan, Pequeño at seawall sa Agdao District na sinasabing ganun din ang sitwasyon. Ayon kay Ridon, posibleng ito ay mga ghost project dahil walang nakikitang istruktura kahit may pondo na. Kung meron bang dapat mapanagot sa mga nakita mo nating incomplete, poorly situated, unconstructed projects po na ito. And to be very clear, this involves not just one district, it involves all the districts within Davao City. It also involves Davao Occidental, which is, I think, what we can call the epicenter of those projects in Mindanao Island.